Sa ating mga kapuso na nature lover at gustong magbakasyon o magnilay-nilay ngayong Holy Week, idagdag nyo na sa inyong bucket list ang isang pasyalan sa Tupi sa probinsya ng South Cotabato. Kahit nasa biyahe pa lang, bubungad na ang magandang view. Pasyalan natin ito sa report ni Abby Caballero ng GMA Regional TV 1 Mindanao. Nais niyo bang mag-road trip while enjoying Mother Nature, mga kapuso? Tara sa isang pasyalan sa Tupi, South Cotabato. 15 to 30 minutes ride mula sa sentro ng Tupi, makararating ka na sa destinasyon. Get ready para sa 10 to 20 minutes na lakaran. Sabi nga nila, the best view comes after the hardest climb. Ngunit dito, ilang minuto lang na paglalakad paakyat, kakaibang ganda na ng tanawin ang iyong makikita. Pagdating sa itaas, goodbye stress! Presko na hangin at breathtaking view. Ilan lang ito sa mga rason na binabalik-balikan ng ating mga kapuso. Kaya naman ngayong bakasyon, perfect ito para sa mga gustong mag-relax. Marami rin ang bike enthusiasts na pumupunta. Kadalasang dinadagsa ang lugar tuwing Holy Week dahil nakatayo dito ang 3 cross at 4 pa na cross sa kalapit pang mga bundok. Pero plano daw itong dagdagan ng may-ari para makumpleto ang 14 stations of the cross. Every Holy Week, ma'am, salubong kami ng sunrise service, ma'am, sa tatay ko pa yun na panahon, ma'am. Wala na si father ko, ma'am, nag-tent kami doon na Station 3, ma'am. So parang doon na-reveal ang Station of the Cross, ma'am. Parang may nag-wisdom na si Lord na lagyan mo ng cross yung mga bundok, ma'am. Malaki ang tulong na binigay ng tourist dito sa bayan ng Tupi. Sa pamagitan po niyan, ang Tupi ay napabilang na po sa isa sa mga tourist destination dito po sa South Cotabato. Mula sa GMA Regional TV 1 Mindanao, Abby Caballero, nagbabalita para sa GMA Integrated News.